Oh, dito. Paano naman? Paano naman? Magkabresa. Dala ko ma'am. Ano naman? Oh, diba? Kapicture mo ba? Nagpapanong ba? Sorry. Okay na. Okay na. Oy. Hindi na ito. O GC lang ba siya? Oh, mali ko no? Oh, hindi mo gawin ganito. Usa may katawan mo ni. Usa may katawan. Yung katawan ko sa diha. Ano na? Ano ni?